Ngaw ni pala nito. Ari kan tagaray. Di na ipulpulong ah. Basta tanggap kan. Bigat. Mangrugi kan. Paling gagawin din. Uy, sana all! Oo. Nagyayay, tanggap ka noon. Kasi nag-apply. Boss, thank you ah. Wala kaon. Wow! Bakit, Andres? Ano na ang kapagad ni pala natin? Wala na sige na Saan? Uy, saan? Konta. Nag-apply ka ah. Nag-apply ka man? Uy, tati kami pitang. Okay, sa bahala. May brand sama ata na eh. Uy. Dami ang pitang. Manager suna. Boss. Sumula rin, manager kang boss. Matalag. Ano na? Sige na. Oh, inyamot applyan pala night. Madi nga restaurant ako, yaw malamo dito. Nung niya titrabaho ito ko, ati apply ka. Ati resume, kita mo ta. Nay, parehas mo malagi jay umuna nga. Ako mo experience mo trabaho. Tapi, kailangan pa experience ya. Malamang, tano na paspas si trabaho. Tano mo rin nga, ay dada mo ba? Nalaka ka lang nga surwan. Tapi, kailangan pa experience. Iskati mo ko niya, mga suro ko niya minukuhan. Basig mo natin, pasahod mo ko niya, madi pinaka-minimum. Ate, kasi may titungtungan dato. Sahod agadin. Madi pa natangtanggat. Supay ah. Boy, nag-boring na ata nga. Interview mo ka na, buhay tayo pala, Paul. Ate ni viral. Oh my God! Gatay. Madi ata, pangit ata. Dati Ano ang sa? mga site ato ni. BH Hub. Yo, ni pila nagkataon. Bisado na. Pila ka. Kaya doon nagbili ka. Panay, may pala tayo, buhay tayo pala, Paul. Ikaw. Boss, ikaw, buhay tayo pala. Pwede mo, day. Pasin mo pa si tao, di makita. Masisirap dito, araw. Bahala kayo, tatungtungan kita. Nagseryoso kayo lang ako na eh. Okay. Ala, kinanan. Lakat ka. Ay, pagtakol. Lang, kasi majubing. Tapi ubing pa yata. Ay, wala. Naglaymanan si ka. Ha? Ala. Lum nan. Nagtagari ka mga buhay-buhay. Sakutam, sabalyam. Ate mo, nagbayad pa lagi ko. Madi makatalo na ning. Ata, medyo suspense. May mata to suspense eh. Ay, history na ya. Ay, history na. May istorya na. Pong nagsit. Wala, sinaro na siya ka. Adi pa yung mata. Papalawars mo. May sinaro na diri daw. Adi ah. Diri daw. Wala na, uncle. Naggrabe mo ng uncle. Wala, pinisang nan. Uli lang na pugsa. Wala, nagside doon. Palanit. Babang sudat tao. Magtungtong na pa lang. Magbayag na magtungtong. Hala, Franz, graduate rin. Ganda na kag-interview. Yan. Bukis ti sa bayo. Ag-apply kayo, nagbuya ka ta. Sikantong mo kami. Nagka-apply ka, buy-buy at kasta. Kanakapaypayag mo kami nga interview ato nga boss. Nag-apply kami trabaho. Sungod na pang kami ito. Uy, kompleto kami pa requirements niya. Sana all. Nya, Boss Franz, malak na maday. Kamamuka, kada babae, may pulo kini bagamaw. Ngaw ni pala nito. Ari kan tagaray. Di na ipulpulong ah. Basta tanggap kan. Bigat. Mangrugi kan. Paling gagawin din. Oo. Nagyayay, tanggap ka noon. Kasi nag-apply. Boss, thank you ah. Wala kaon. Bakit, Andres? Ano na ang kapagad ni pala natin? Muna lang dababay na ni Franz. Nilalay na Adi ah. Next! Oh, next na si Ka. Wala, kasi ka na. Oh, boy, di ka na. Sika muna ka. Siligtan. O si Kanjaw. Nyamot ti applyam. Dapay laptop mo. Dapay nagdakkel mo ti war na ti kwamaw. Power bank mo. Atay? Wire ti hacker ataw eh. Oh, itam. At resume. Kita mo makita niyo ta paplayak. Nay, ano ti experience mo ah?
Ano yung experience mo sa computer? Talaga. So, nung madinagtanggapan, hacker ka ito kumpanya. No kasta ka, tanggap kan. Sige, mangrugi ka ng bigatan. Hu! Manjak pa kayat. May mga suro ka. Sumbro ka no kahit ikaw. Ang kagit din, basta tanggap ka. Uray niya ngal daw kaya mga sumrag. Kasanuhin no manjak kayat. Kahit ko dyan lang balay may. Work at home. Punay ka muting, tanggap ka lagarudan, nagadupay na tangtang abong. Ang kagit din. Manjak pa yung kahit agaway. Tapos ipili mo. Agapat naman pa lang. Kagijay muno na nga. In-interview ko inat apa may. Punay ka muting. Tagtal na kan. Uray madi ka pinangrugrugi trabaho, bayadan ka. Hay! Mudig balay. Manjak pa nang rugrugig trabaho. Bayadan na kan. Mudig balay na dyan. Kista ba naman, John? Di pinagrugrugi nagtagtrabaho, baybayadan lang. Ano siya kataba? Ang bulsa ko na. Inya, kurang pa yata, kaya mo dagdagak pay. Diyan nga mukhang pera. Madilang kitong tulad sa balay. We. Kit anagarod ti aramidag, tagawid ka laang. Awan. Basta kahit kog tungtung talata. Ba Andres, paguduan niya atan. Ala, tayo kanya may ato yain? Hoy, kanya yung ata. Ni madi para kanya madya nga madi nga para kanya ta. Kaya mo hacker ka ati kumpanyam. Lukat akon. Ni madi Sige, kanya dalat tayo yun. Mabalin, ori madida sumburakan ke pasawdam. Parehas kau. No, madim kayat. Hacker ka ati kumpanyam. Madin. Uri madida sumsumber kanya ko, nada mo kwartadan na Si kalatag trabaho kanya ko. Walang Joe. Madimi kailangan ti trabaho. Total, dako mo karutamin na eh. Pagguduan mo lang ni baka ito yun. Nukurang pa yata. Bagay la kanyat. Nabi lamang tadatoy. Pagyaman kami yan, Joe, ha? Sige lang. Ano ba? Wala, kaplay ka pa eh. Hanin da kwartatan. Sige lang. Joe, thank you. Dito lang pagguduan natin. Sayang, hindi dahil na-prepare ko nga requirements ko. Yato mo sa pagguduan, kapag magdapon na ito ka. Sige, Joe. Kapatid dati, ha? Anaan, Joe? Sika, di ka pa agawid. Apay, di ka pa mabisin niya. Mabisin agaro dahin. Nya, dabala mo tita. Kaya da Ke antigar tabana mo nata kana kaon. Nya, madim kayat? Agara kaon. Inya lagi ti, madi malulukatan nata, nervyos ha. Ang tandara jilugang kau. Kamang anay. Basta ka. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan!